Amen. Good morning, church. Sige po, sa umagang ito, tayo po ay tumayo. Atin pong i-welcome ang bawat isa. Ibigay po natin ang ating pinakang matamis na ngiti na sa kabila po ng masamang panahon. Ipakita po natin at ipadama natin sa ating mga kapatid ang init ng ating pagmamahal. Sige po, tayo po ay umikot at tayo po ay bumati sa ating po mga kapatid. Sa Panginoon, mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Sa umagang ito po, tayo po ay ihanda po natin ang ating mga sarili sa pagpupuri natin sa ating Panginoon. Sabi nga po sa 2 Samuel 24:24, sabi po ni Moses, then the king said to Araunah, "No, but I will surely buy it from you for a price, nor will I burnt offerings to the Lord that cost me nothing." Ano pa po ba yung pwede nating ibigay sa ating Panginoon na higit pa na sa ating sarili, alam natin na ito na yung the best. Wala na pong iba kundi ang ating buhay, na kung saan ito ay binigay sa atin ng Panginoon. But we should use it ayon sa kanyang kalooban. Ibigay natin sa Panginoon yung buhay natin. We should be a servant, na kung saan mararamdaman at makikita ng Panginoon na mahal natin siya, and we have the heart to serve Him. Sa oras pong ito, ibigay natin yung the best na papuri sa ating Panginoon. Ibigay natin yung para sa Kanya, yung alam nating nararapat para sa Kanya. And I know and I believe na ang bawat isa po sa atin, I know and I believe na ang bawat isa po sa atin, ang gusto natin, ibigay natin yung pinakang mataas na papuri sa ating Panginoon. Sa iyong lahat ng pagsamba, luwalhati, maging ang pinakamainam kong
Hallelujah. Tayo po ay manalangin. O dakila naming Ama na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Maraming salamat. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pinasasalamatan. Dinadakila namin ang iyong makapangyarihang pangalan. O Panginoong Jesus, patuloy na maghari ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ama namin na makapangyarihan sa lahat. Kami po, Panginoon, ay nagpapasalamat. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoon, sa aming kalakasan. Maraming salamat, Panginoon, sa magandang kalusugan. Na patuloy, Panginoong Diyos, na pinapanaranas mo sa amin. Oh, thank you, Holy Spirit. Patuloy na maghari ka sa aming kalagitnaan. Patuloy, Banal na Santong Espiritu, na punuin mo ng iyong kapangyarihan ang lugar na ito. Patuloy, Banal na Santong Espiritu, na maghari ka sa aming mga puso. Maghari ka, Panginoong Diyos, sa gawain mo sa umagang ito. Itinataas namin, Panginoon, at dinadakilang iyong makapangyarihang pangalan. Sa pangalan mo, Jesus. Sa pangalan mo, Jesus. Ang aming gawain, Panginoon, inaangkin namin sa umagang ito, na ikaw ang maghari. Ikaw, Banal na Santong Espiritu, ang kumilos sa lugar na ito. Maging sa mga tahanan, Panginoon, na kung saan, Panginoong Diyos, nakikisama, Panginoon, sa aming gawain sa umagang ito. Abutin mo sila, Panginoon. Pagharian mo sila, Panginoong Diyos. Maging, Panginoon, ang anak mo na gagamitin mo sa umagang ito. Holy Spirit, pangunahan mo siya. Bigyan mo siya ng kapangyarihan, Banal na Santong Espiritu. Na iyong salita, Panginoon, ay papadaan mo sa kanya sa umagang ito. Ay patuloy, Panginoong Diyos, na ikaw ang maghari. Ikaw ang makapangyarihan, Banal na Santong Espiritu. Na siyang titimo sa puso ng bawat isa. Na magpapaliwanag, Panginoong Diyos, sa iyong mga salita, sa iyong mga anak. At ang mga salita mo sa umagang ito, Panginoon, itago mo, Panginoon, sa aming mga puso. Upang malakaran namin, Panginoong Diyos, sa lahat ng oras ng aming buhay. At maging sandata namin, Panginoon, kung kami man, Panginoon, ay tuksuhin ng kaaway. Kaya't, Panginoon, sa umagang ito, punuin mo, Panginoon, ang kapangyarihan mo, ang lugar na ito. Punuin mo, Panginoong Diyos, ng iyong banal na dugo, upang, Panginoon, hindi maghari, Panginoon, at hindi, Panginoong Diyos, anuman, Panginoon, na magawa ng kaaway, Panginoong Diyos, sa lugar na ito, panghadlangan kami. O Holy Spirit, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming gawain sa umagang ito. Maghari ka, Panginoon, sa lahat, Panginoong Diyos, ng mga anak mo. Maghari ka, Panginoon, maging sa lahat ng gagamitin mo sa serbisyong ito. At ang katagumpayan, Panginoon, ay aangkinin na namin. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Itong aming dalangin. Amen. Amen. Good morning, church! Yan, pwede po bang tapikin niyo po muli ang iyong katabi? Sabihin mo, good morning! Yan, tingnan niyo po, baka may inaantok dyan at napakalamig po ngayong umaga. Amen. So sa umaga pong ito, patuloy tayong aawit sa ating Panginoon at magpapasalamat. Umulan man o umaraw, bumagyo man, ano man ang sitwasyon ng ating buhay. Sa mga oras na ito, tayo ay magbibigay ng pasasalamat sa ating Panginoon dahil tunay nga na palagi po nating nararanasan ang kanyang pagkilos sa ating pong buhay. Amen? Amen. Kaya po muli, handa natin ating puso, ang ating isipan, ang ating buhay sa pagpupuri natin sa ating Diyos na buhay. Amen. Palakpak po natin ating kamay sa ating Diyos. Lagi kang masasalamatan sa
sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Tayo magpuri, pupurihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Sapagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya basa ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Muli pa pasalamatan natin ang Diyos. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko ay wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Pagkat lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya basa ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan. Palagi kong nararanasan, lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya basa ng kahit na yes, sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o ang mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Pagkat lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya basa ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o ang mapagkat ikaw ang Diyos na tapat. Muli pa, church, sabihin po natin sa Panginoon, pagkat lagi kong nararanasan ang yes, Lord, Pag-ibig mong hindi kaya salamat sa iyong pag-ibig, aming Panginoon. basa ng kahit na Sino pa man, wala nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat. O sa huling pagkakataon, lagi kong nararanasan hindi kaya basa ng kahit na sino pa man. Wala lang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Amen. Palakpakan po natin ang Diyos. Pasalamatan po natin
natin ang ating Panginoon. Pagkat siya'y mabuti, siya'y tapat sa ating buhay. Amen. Patuloy tayong umawit sa ating Diyos. Pagpili natin sa Panginoon. Salamat, salamat, O Diyos. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, di ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, yung binigay sa akin. O salamat, Panginoon, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin tulad mo. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Yes, Lord. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay mailan. Ikaw, Jesus, ikaw ay sasang aking sandigan. Hindi mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sagatin ang pag-ibig mo, Jesus, yung binigay sa akin. O salamat, Panginoon, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin tulad mo. At ay salamatan ang ating Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Muli pa, salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin tulad mo. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Sabihin natin, buhay ko na, Panginoon. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. O buhay ko na, buhay ko na, sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan. Buhay ko na, buhay ko na ang purihin. Buhay ko na, oh yes, Lord. Muli pa, sabihin natin, buhay ko na, buhay ko na, buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo ay sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. O salamat, Panginoon, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Tayo'y magsasaya, ako'y magsasaya, piling mo. Muli pa, salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Hey!
ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahang tunay na nadarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba. O Diyos, purihin ka. Magdakila ka, Panginoon. Sabihin natin, ikaw lang, Panginoon. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahang tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahang di kayang bilhin. Sa'yo ko lahat ng malaya, sumigaw! Malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahang tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahang tunay na nadarama ko. Kasiyahang tunay na nadarama ko. Kasiyahang tunay na nadarama ko. Amen. Ating pong purihin ang ating Panginoon. Ating pong pasalamatan ang ating Diyos. Oh, salamat Panginoon sa kagalakan. Salamat sa iyong pag-ibig. Pinupuri ka namin, sinasamba. Oh, we thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Panginoon, tunay nga kami nagpapasalamat sa iyong pag-ibig sa amin. Sa iyong kabutihan sa amin, O Diyos. Lord, ano man ang panahon sa aming buhay, Panginoon. Lord, patuloy kaming magpapasalamat sa iyo. Di kami titigil, di kami mananawa, Panginoon, na umawit, magpuri sa iyo, O Diyos. Kaya sa umagang ito, church, once again, ano man ang sitwasyon mo ngayon, bumabagyo man sa paligid, pero patuloy tayong aawit, magpupuri, magpapasalamat sa ating Panginoon. Oh, thank you, Jesus. Sa'yo ay hindi lingid.
Salamat sa'yo, Panginoon. Uli pa. Puso ko, puso ko iyong sinisiyasat. Buhay ko iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay inilingin. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Salamat, salamat Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. O salamat, salamat Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Muli pa po salamatan natin ang ating Diyos. Salamat Panginoon, kilala mo. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw ang aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Inuuring sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad. Tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagpupuri natin ang ating Panginoon. Inuuring sinasamba kita, o pinupuri ka namin ng kilang Diyos. Itinataas namin ang iyong pangalan. O salamat, salamat. Tunay ang ika'y walang pagkakila ka. Pinagbabago o sa amin ay o pinupuri. Pinupuri, sinasamba kita, o dakila ka at Panginoon. O itaas natin ang pangalan ng Diyos. Walang katulad.
Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Pumuli pa, lahat na nilikha ng Panginoon, itataas ang ngalan. Ang pinakamataas sa papuri, pinakamataas sa pagsamba, ipangalaman sa'yo. Sumasamba, O Diyos, dakila ka. Humuli pa, itataas, itataas ang ngalan mo. Ikaw ay hari, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. O dakila ka, dakila ka. Lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka. O Diyos, dakila ka. Purihin natin ang Diyos, dakila ka. Dakila ka. Lahat ay lahat ng may hininga ay magpupuri sa'yo. Dakila. Lahat ng tuhod ay luluhod. Diyos, dakila ka. Itataas ang Come on, church. Sabihin natin sa Panginoon, Ikaw ang hari ng aking buhay. Yes, Lord. Narito kami, O Diyos. Tanggapin mo ang aming papuri at pagsamba sa'yo. O itataas, itataas. Hari ka, hari. O ikaw lang, Panginoon. Hindi pa kausapin mo ang Diyos. Nakikinig sa atin ang Panginoon. Oh, itataas. Nakatingin ng Diyos sa ating pong mga puso sa umaga ito. Sa ating pagpupuri sa ating Diyos sa buhay. Dakila ka. Uwitin natin, dakila ka. Dakila ka. Lahat ay awitin
sa iyong presensya. Sambahin ang ngalan mo, sambahin ka, dakilang Diyos. Oh, salamat, salamat. Oh, salamat, salamat. Oh, salamat, salamat. Dakila ka, Panginoon. Wala kang katulad, aming Diyos. Salamat sa iyong lahat na ginawa sa aming buhay. Salamat sa kagalingan. Salamat sa kapayapaan. Salamat sa iyong pag-ibig. Oh, dakila ka. Walang ibang pangalan ang maitaas, kundi pangalan mo lamang, Panginoong Yesus. Salamat sa pagliligtas mo sa amin. Salamat, Panginoon. Kami yung pinatawad sa aming kasalanan. Salamat sa iyong dugo na naglilinis sa amin. Oh, hallelujah. Salamat sa iyong buhay na iyong binigay para sa amin. Salamat. Binago mo ang aming buhay. Oh, pinupuri ka namin, Panginoon, pagkat ikaw ay dakila. Oh, thank you, Jesus. Napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Puri ka namin. Hallelujah. Purihin ka. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Umulit, hallelujah, hallelujah, purihin ka. Itaas natin ang ating papuri, ang ating pagsamba sa ating Diyos sa buhay. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Sa huling pagkakataon, hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw lang, ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw lang ang aming Diyos. Ikaw ang Diyos muli papalakpakan po natin ang ating Diyos. Hallelujah! Pinupuri ka namin.
papuri, pinakamataas sa pagsamba, ay para sa iyo lamang, aming Diyos sa buhay. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, tayo sumigaw na, Amen! Praise God. Napakasarap purihin ang ating Diyos. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Amen? Amen. Praise the Lord. Sa oras na ito, yan. Tayo ay, pagpe-pray natin mga bata, no? Pangunahan tayo ni Pastor Dong. Amen. Alam niyo po ba, ang panganay po ni Pastor Dong, si Joel, na dati naglalaro-laro lang. Alam nyo, siya ngayon ang drummer natin sa J. Blue Salinas. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Kaya, naipamana. Kasi si Pastor Dong dati ang drummer natin dito. Naipamana ni Pastor Dong yung gift na yon na galing sa Panginoon. Amen. Kaya, siya ang ating na mag-lead para yung pamana ng Diyos para sa mga batang ito ay mangyarit maganap. Amen. Praise God. Sige po, ito natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah, O God, Ama naming Diyos na buhay na makapangyarihan na nasa langit. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng Santong Espiritu, Lord, nais namin pasalamatan ang iyong kadakilaan sa buhay ng mga batang ito, Panginoon. Alam po namin, O Diyos, na ikaw ay may dakilang layunin at plano, na dinala mo sila, Panginoon, dito sa lugar na ito upang makilala ka nila habang bata pa, maranasan nila ang iyong pag-ibig, maranasan nila ang iyong kadakilaan, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, punuin mo ang kanilang kaisipan ng mga bagay, O God, na gusto mo. At ang kanilang puso, Panginoon, ay punuin mo ng iyong mga salita. At tunay nga, O Diyos, na kung sila ay lalaki, hindi sila malalayo. Sapagkat naniniwala po kami, Panginoon, na ikaw ay may plano sa kanilang buhay. Lord, dalangin namin, Panginoon, hayaan mo, O God, ang plano mo ang mangyari sa kanila. At anumang gawa ng kaaway ay sinasawata namin in the name of Jesus. Balutan mo sila, Panginoon, na mayong makapangyarihan at banal mong dugo. At ilayo mo sila sa lahat ng gawa ng kaaway. Dahil nakikita po namin, Panginoon, ang mundong ito ay pasama na ng pasama. Pero kami po'y naniniwala na ang mga batang ito na tinawag at pinili mo sa murang edad ay pagpapalain mo at i-spare mo sa lahat ng gawa ng kaaway. Lord, kami nagdideklara na mga bagay na mamubuti, na dakila, at hayaan mo, Panginoon, sa mga batang ito, ang kalooban mo lamang ang siyang mangyari. Lord, maging sa guro, nagagamitin, Panginoon, pagkalooban mo siya, Panginoon, ng wisdom, knowledge, understanding, O God. At tuloy nga, Panginoon, hayaan mo, Lord God, ang katuruan mo at ang karunungan mo ang siyang maganap sa kanilang buhay. Salamat, Lord God. Pinupuri ka namin, nilalahati. Dinadakila ka namin, O God, sa buhay ng mga batang ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Purihin ng Diyos. Amen. May lalabas dyan sa mga batang iyan. Gagamitin sila mightily ng ating Panginoon. Amen. Praise God. Sa oras na ito, handa na po ba tayo? Amen. Alam nyo, habang kumagana talagang patuloy, no, na ang kapahayagan ng Diyos ay nais niya na maranasan natin, lalo na po ngayon sa mga nangyayari ngayon. No? Meron pong isang mabisang sandata na nais ng Diyos na sabi nga magamit natin, lalo na sa ganitong mga kapanahunan. At ito po ay walang iba, kundi ang ating tema ngayong buwan ng Nobyembre. Ano ang tema ng ating ngayong buwan ng Nobyembre? Thanksgiving. No? Ito po yung pinakamatibay na sandata ngayon na pwedeng gamitin ng mga mananampalataya. Yung talagang tunay na nagtitiwala sa ating Panginoon. No? At sa oras na ito, bago tayo magpatuloy, meron lamang isa tayong kapatid na gustong magpasalamat, no?
sa ating Panginoon dahil sa nangyari sa kanya, ginising siya ng Panginoon, binigyan ng panibagong pagkakataon, at alam ko ngayon, all out na siya kay Lord. Amen. No? Wag nating sayangin yung buhay na pinagkakatiwala sa atin ng ating Panginoon. No? Mag-share lang sa atin ngayong umagang ito si Sister Clyde na kung saan may pinarana sa kanya ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat po. Nung midweek, na-share ko naman na po to. Pero sabi nga po, kailangan hindi lang, hindi ka nagtatapos sa iisang pasasalamat, kundi habang kinoconvict ka na, isisigaw mo. So ito po ay nangyari ng Wednesday. Yun nga po, sabi nga yung typical na araw ko, na from 3 a.m., 4 a.m. nagising, dire-diretso. Habang naglalaba po ako, yun nga po, tumulo dito yung dugo sa kanang bahagi ng ilong ko. So kala ko lang yung balingoy-ngoy, yung sinabi nila kung ano man ang katawagan doon. Kaya lang hindi siya normal kasi overflowing siya, para siyang gripo. So, praise God kasi nakapuno po ako ng 4 na damit na punong-puno ng dugo talaga. Tapos, bawat area ang puntahan ko, nagiiwan talaga ako ng marka ng dugo. At praise God kasi, salamat sa mga panalangin. Yung nga, tinawag ko si Rev Stella, tapos si Sister Eileen, para, hindi ko kasi alam ang gagawin kung paano ko paampatin. Pero praise God kasi nung nagpag-pray ako ni Rev, ang naging impact noon, wag ako magpanik kasi nag-iisa lang po ako sa bahay namin nung time na yon. At nung time na yun na mag-isa ako at pumunta po doon si Sister Gemma kasi tinawagan ko, na alarma din sila. At salamat din sa pamilya niya kasi hindi po ako iniwanan hanggang sa mula nung makapagpa-check up ako hanggang makabalik po ako. Salamat po kay Pastora Shi kasi kinulit din po si Sister Jing. Napuntahan ako, kaya pinuntahan din po ako ni Sister Jing noon. At nung nandun na po kami kay Polaris, talagang fear ko po ang doktor, fear ko ang blood pressure, fear ko ang medical term. Kaya medical industry din, lahat yan, ayaw ko. Kaya lang kinakailangan na kasi hindi na siya normal. So pagdating po doon kay Polaris, katabi ko si Brother Mike kasi umuwi din po. Habang binibipi ako on manual, panay na yung iling ng nurse. Ibig sabihin, hindi niya kaya manual na ipump yun. So sobrang taas. Pero curious pa rin kaming malaman. So tinanong ni Brother Mike, sabi, 260 over 120. So mataas talaga siya. Tapos nasabi niya, hindi ko alam kung i-entertainin po kayo dito ni Doktora. Ganito na lang po, mag-antay po tayo saglit para kumalma din po kayo, ibibipod ko rin po kayo uli. Narinig ko, yung kumalma, sabi ko, sige, kakalma ako. After 10 minutes, sabi ko, mahaba pa. So after 10 minutes, inulit-ulit, 250 over 110. So bumaba na lang ng konti. Pero praise God kasi nga, in-entertain ako ni Doktora. Tapos sabi nung nurse, pinapapasok na po kayo. Tapos yun, binigyan ako ng mga lab test, tapos in-interview kung ano kung may history. Sa totoo lang po, in denial akong HB kasi talagang hindi ko kiniklaim. Sabi nga po, wag daw i-claim. Lahi na nila yon, pinutol na po hanggang doon. Hindi ko na yon minana. So sila-sila na lang po yon. Kasi sabi ko nga, ayoko rin naman talaga. Pero realidad na meron talaga. So nung time na yon, nilagyan ako ng catapress. Still pag BP, 40 over 110. Tapos yun nga, nasa sulok ako, sabi ko, Lord, ayoko dito. Kasi habang nandito ako, hindi ako kakalma. Tapos yun lang, parang dinig ko lang talaga yung sabi, yung abusado ka. Abusado ka kasi sa templo ko, abusado ka sa sarili ko. Okay na yung naririnig ko na yung ganon. Pero yung may nagpap pa, yun yung time na yung dalawang ministry ko na binitawan. Binitawan ko kasi ang ministry ko ng ushering, binitawan ko rin ang ministry ko ng kids. So yun yung ko, tapos sabi ko, Lord, ilabas mo ko, tapos sa bahay tayong mag-usap. Kasi yung Psalms 91, nagkakarambol-rambol na sa tension. Yun kasi yung pinahawakan ko siyang naghahangad ng pagkupkup. Hanggang sa iba-iba na naman, parang bumabalik na naman ako. Sabi ko, Lord, hindi ako kakalma dito, iuwi mo ko. Bigyan mo ko ng sign na na makakalabas ako, na kakalma ako, uuwi ako, Lord, uuwi ako. Maya-maya, lumapit na yung intern, tapos sabi nga sa amin, sa bahay na lang po kayo
magpakalma, magpababa. I-monitor nyo yung BP. Under monitoring po kayo sa inyong BP. Nung narinig ko po yun, I praise God, makakauwi po ako. Pag uwi ko po sa bahay, hindi pa siya tumitigil, nagpa-flow pa rin siya. Pero pinipilit ko nang tanggapin na titigil yun, naglagay ako ng yelo. In short, tumigil po siya. And praise God po, nung gabi, na binipi po uli ako ni Jude na hindi talaga ako iniwan hanggang hindi bumababa yung BP. Kahit nag-error na po yung niya, yung digital niya, lagi nagto-200, pakalmain muna ako. Nung gabing binipi niya ako, nag-188 over 110 ako noon. Nung time na yon, sabi ko, praise God, nagpa-praise God na ako kasi from 250, malaking bagay na po sa akin yung 188. And the following day po, minonitor na din ako ni Sister Jean, 190 over 110. At kagabi po, at kahit sabi ko nga, kahit pagod na pagod ako kasi hindi naman pwedeng tumigil tayo sa pagtatrabaho, may paalala lang talaga yung Lord. Yun lang talaga, yung dalawang ministry, at saka yung sabi nga, wag abusado sa ang gawa ko ngayon, isang trabaho, pahinga, although sayang yung oras, hindi na pwede yung naglalaba ka, nagluluto, yung multitask, hindi ko medyo siya kinakaya ngayon kasi dumadating talagang tinatapik, upo ka muna. So kagabi po, praise God kasi binipi po ako uli ni Jude. Yung last BP mo, no? Yung last BP ko po is 188. So, hindi ko na kiniklaim na yun na talaga yung BP ko. Pero praise God, alam kong gano'n na talaga yung range of ko from 100, mataas na talaga. At ang sabi nga, yun na lang talaga yung sinasabing pag-iingat sa templo kasi isa lang yung binigay sa ating templo ng Panginoon at dapat nga, sabi nga, pag kinuha daw to, talagang dapat malinis, maayos. Kaya, nagpapasalamat ako sa Panginoon dun sa dugo na yon na lumabas, na sabi nga, may mga nagsasabi, alam mo, imposible. Parang imposible. Hindi yan eh. Yung baka nagkamali ka lang ng BP, ganito kasi yung mga umaabot daw dun sa gano'n, natitigok na, namamatay na agad. Questioning ko pa ba naman yun? Hindi ko lang masabi sa kanila, syempre, hindi ka na Sabi ko, basta nananalig ako na pinagaling ako at ang Panginoon ang kumilos ng araw na yon sa mga dugong lumabas na yon. Hindi ko na questionin na, totoo ba yun o hindi? But still, ang faith ko, kung hindi sa presensya ng Panginoon at pagpapaalala, na talaga namang may kamalian ako, at dun siya yung nag-control ng mga dugo na yon na hindi mag-blood clot sa ulo ko, at kung ano man ang maging sitwasyon nun, dahil alam ko, God is in control. Sabi ko nga, by His stripe, isa ako sa mga pinagaling ng Panginoon sa latay na tinanggap niya. And I claim, at yun nga sabi, bawal umalis, bawal tumalikod, bawal manlamig. Kasi nga po, wala tayong karapatan. Thank you, Lord. Maraming salamat. Amen. Praise the Lord. No? Sabi nga, all things work together for good to them who love God and who are called according to His purpose. Naging isang paalala iyon, kasi minsan, yun nga, dumating sa buhay niya na, ayoko na. No? Pero praise the Lord, kung tayo minsan umaayaw kay Lord sa kanyang gawain, si Lord hindi umaayaw sa atin. Amen? Hindi siya umaayaw sa atin. Hindi niya tayo isinusuko. Yun po yung nandoon na napakaganda po sa ating Panginoon. Amen. Praise God. Sa oras na ito, tayo ay dumako na sa ating pagsasaluhan, pag-aaralan. At ito nga po ay tungkol po sa pagpapasalamat. At ang ating pong verse ngayon, ay matatagpuan natin sa Ephesians chapter 5. Yan. Hindi ko na mabuksan. Verse 18 to 20. Basahin natin. Praise the Lord. Sige. Pasalamatan muna natin ang ating Panginoon sa ating bagong. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ephesians chapter 5, verse 18 to 20. Sabi dito, sa 18 muna tayo. Muna tayo, Goy, mag-start. Yan. Ang sabi dito, and be not drunk with wine wherein is excess. Dito tayo. But be filled with
the Spirit. Sa 19, speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. At sa 20, giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Amen. Praise God. No? Dito, naroon na pinakikita, no, na sa mga talatang ito na wag daw tayong naroon na habi nga mapuspos nung habi nga yung mga wine. Ibig sabihin nito yung mga worldly things, no, kundi mapuspos tayo sa Santong Espiritu. Dahil kapag tayo puspos ng Santong Espiritu, magagawa nating umawit, no? Naroon na sabi nga magbigay ng karangalan sa ating Panginoon at magpasalamat sa lahat ng bagay. Amen? At sa pagkakataon na ito, naroon po na tungkol dito sa pagpapasalamat, ang nais ng ating Panginoon na hindi lamang basta yung salamat Lord, hindi lang po. Alam niyo po, ang nais ng ating Panginoon, lalo na po sa kapanahunan natin ngayon, ito pong klase ng pasasalamat. Anong klase ng pasasalamat ang nais ng ating Panginoon na sabi nga po, maging ikapamuhay natin, no? Ang sabi po, makikita natin sa Psalms 107, verse 21 to 22. Tingnan natin. Psalms 107, verses 21 to 22. Tapos, Psalms 116, verse 17. At saka sa Hebrews chapter 13, verse 15. Isa-isahin natin yon. Yan. Ang sabi dito, oh, that man would praise the Lord for His goodness and for His wonderful works to the children of men. And let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving and declare His works with rejoicing. Sa Psalms 116, tingnan natin. I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving and will call upon the name of the Lord. At sa Hebrews 13, 15, by Him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Amen. Praise God. Dito sa mga talatang ito, ang nais ng ating Panginoon na ibigay sa Kanya na pasasalamat ay yung sacrifice of thanksgiving. No? Yung pasasalamat na mayroong sakripisyo. No? Anong ibig sabihin nun? Yung pasasalamat na may sakripisyo, may effort. No? Merong, habi nga po, may pinagbabayaran. No? Naroon na sabi nga, kahit hindi karapat-dapat, kahit sabi nga yung sitwasyon ay hindi dapat ka magpasalamat, pero you are giving the sacrifice of thanksgiving. No? Kaya nga di ba sa ating tema, no? In everything. Ibig sabihin, itong sacrifice of thanksgiving, ito yung kahit pangit yung nangyayari, kahit masakit ang nararamdaman mo, still you give thanks to the Lord. No? May effort. No? Hindi yung basta, salamat Lord. Hindi. Talagang kapag sinabi mo yung pasasalamat, naroon na pwedeng umiiyak ka dahil sa nangyayari. No? Umiiyak ka dahil sa, alam niyo po, purihin po ang ating Panginoon. Kami pong magkakapatid ay merong battle na ginagawa. Ilang buwan na po yun. No? Meron kaming GC na kaming magkakapatid lamang po ang naroon na sabi nga po ay nagtatagpo-tagpo dito. At kami pong lahat ay may battle na kinakaharap. At ang battle na ito ay para sa aming kapatid. No? Si Kuya Boy, yung may-ari po ng lote na ito at saka yung nasa harap. Nasa battle po siya. No? At naroon po na kami po ay naroon na sabi nga ay halos araw-araw, we are fighting, no? Kami ay nakikipagbaka sa kanyang kalagayan. At dumating na nga sa punto na talagang
na-share ko na sa mothers, no, na please pray for my brother. No, talagang dahil naroon po talaga ang battle na kung ang paiiralin ang ating kung ang aming pong sabi nga po anuhin ay ang aming nakikita, ang aming mga naririnig, no, yung mga nalalaman ay talagang pwede kang bumigay. Pero sa sitwasyon po namin ngayon, in this crucial moment, we are battling through the sacrifice of thanksgiving, no? Na kapag meron kaming naririnig, no, katulad nga po kanina sa pagbukas ko ng aming GC na yon, merong report na ibinigay yung aming pamangkin, no, na nagbabantay sa kapatid ko, no. Kung titignan mo parang negative, pero sabi ko nga, because we are in the battle, no, and we are using the sacrifice of thanksgiving, ang message ko sa kanila, we don't rely on what we see, we don't rely on what we hear, we don't rely on what we think, but we rely sa ating powerful God. We rely on His miracle. We rely in His greatness, no? Kaya sabi ko nga, let's continuously give thanks to our God, no? Dahil He is in control of everything. Siya ang may control ng lahat. Kaya sa ating mga buhay, ito po yung nais ng ating Panginoon, no? Habi nga po, hindi lamang po ito simpleng pasasalamat ang nais ng ating Panginoon na matutunan natin o maipamuhay natin. We need that sacrifice of thanksgiving, no? Ang kailangan po ay yung sacrifice of thanksgiving. Na ibig sabihin talagang may effort kahit pangit ang nangyayari, kahit masakit ang nangyayari, still ang puso mo ay nagpapasalamat sa ating Panginoon. Amen? Ito po yung nais ng ating Panginoon. Hindi lang basta marinig, no? Kaya sabi ko nga, talagang laging yung pong tema na ibinibigay ng Diyos, no? Sa pamagitan po ni Bishop, talagang talagang nasa season po, no? Talagang napapanahon lagi. At sa nangyayari nga po, no, na ating nararanasan doon sa ating mga naririnig, kung hindi tayo marunong magbigay ng sacrifice of thanksgiving sa ating Panginoon, mapupuno ka ng takot. Mapupuno ka ng pag-aalala, no? Katulad yung nangyayari ngayon na sabi ay mayroong super bagyo na naman, no? Na nakita natin na yung nakaraang bagyo na nalanta doon sa Bisaya, no, sa Cebu, sa at hindi lamang po 'yun, paglabas pala ng Pilipinas, pati Vietnam sinalanta, no? Ay talagang magkakaroon ka ng takot dahil pag ganung mga pagkakataon, yung mga nangyayari ngayon, yung mga natural calamities, walang magandang bahay, walang matibay na talagang lahat ay talagang dadaan po, no, sa pagsubok. At maging sa bawat isa sa atin sa pananampalataya, no? Kaya ang nais po ng ating Panginoon, matrain ang ating mga puso, ang ating mga isipan sa sacrifice of thanksgiving, no? Sa pasasalamat na mayroong sakripisyo, ibig sabihin may effort. Katulad po nung si Abraham ay tawagin ng Diyos, sabihin ng Panginoon na ihandog si Isaac, no? Doon sa kanyang ginawa, hindi lang basta, ayan na Lord. Hindi, no? Naroon na inutusan siya na magpunta doon sa bundok. Gaano kalayo yung bundok? No? Ilang araw silang naglakad. Biro mo, ilang araw mong naroon na parang pinagmumuni-muni. Ihahandog ko tong anak ko. Siguro baka hindi ka na makahakbang. Diba? Talagang isa-sacrifice mo. Kaya may effort. No? May effort kapag sinabing sacrifice. Hanggang sa makarating siya dun sa sukdulan ng pagsunod sa ating Panginoon. No? Na kung saan talagang gusto niyang ipakita sa Diyos na kaya niya magsakripisyo, makasunod lamang siya sa pinagagawa ng Diyos. No? Kaya sa umaga pong ito, napakahalaga po na talagang maging seryoso tayo. Dahil sa mga nangyayari po ngayon, kapag wala tayong
sabi nga po, itong klase ng sakripisyo ng pagpapasalamat sa Panginoon, hindi natin siya mararanasan. Hindi natin mararanasan yung tunay na tagumpay katulad ng ating pinag-aralan nung buwan ng October. No? Yung buwan ng October, ano ba yung tema natin ng buwan ng October? Ha? Being an overcomer. No? Na tayo ay maging overcomer sa lahat ng bagay. At isang paraan nga po na maging overcomer tayo if we will always give thanks to God sacrificially. No? Na anuman yung nangyayari, ay magpapasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa oras na ito, may mga bagay lamang po no, na nais kong i-ano sa inyo. Habi nga, yung importance of thanksgiving. No? What is the importance of sacrificial thanksgiving ito na nais ng ating Panginoon na naroon na sabi nga ay talagang ipamuhay natin, no? Sa mga naririnig natin, ang nais po ng ating Panginoon, ito ay ikapamuhay natin. No? Hindi lang basta marinig natin, hindi lang basta isulat natin sa ating mga notebook, na pag iniwan natin yung notebook natin, wala, nakalimutan na natin. No? Minsan, pag tinanong mo ano yung na-share noong Sunday, teka, titignan ko sa notes ko. Dapat po, kapag ganun po, automatic. Bakit? Kasi sa puso mo inilagay eh. No? Automatic na masasabi mo kung ano yung iyong natanggap. Yung revelation na natanggap mo. No? At sa pagkakataon na ito, ano ba yung importance na yon? Na bakit ganun na lang? Na kailangan. No? Hindi ito naroon na sabi nga ay parang baka sakali o kung gusto mo lang, no? Ito ay kailangan. Kung paano yung pagiging born again is a must, di ba? Doon sa John chapter 3 verse 7, no? Sabi ng Panginoong Jesus doon na I tell you the truth that all must be born again. Ang ginamit doon ay must, no? Ibig sabihin kailangan. Sa ayaw at sa gusto, kailangan. Gayon din po, no? Ang ating pagpapasalamat, kailangan to, lalo na po sa kapanahon ng ito, no? Meron lang po akong, 5 bagay na gustong i-share sa inyo, yung importance nitong Thanksgiving na ito, o yung sacrificial Thanksgiving na nais ng Diyos na naroon na ikapamuhay natin, gawin natin, no? Number 1, ito ay kalooban ng Diyos. Ang pagpapasalamat ay kalooban ng Diyos, no? 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Ano sabi doon? Sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Yan. In everything give thanks, for it is the will of God. Yan. Inano mo na? Yan. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you, concerning me, concerning us. No? Ito yung kalooban ng Diyos. Kaya yung mga nagtatanong o nagpe-pray pa rin, Lord, ano po ang kalooban nyo? Gusto ko pong gawin ang kalooban nyo. No? Gusto ko pong gawin ang kalooban nyo, Lord. Ituro niyo po sa akin, ano po ang kalooban nyo? Ito ang kalooban ng Panginoon, na sa lahat ng bagay, tayo ay magpasalamat. No? Sa lahat ng bagay, tayo ay magpasalamat. Pangit man, no? Katulad ng ating, may mga inaawit tayo, no? Na sabi nga, ano man ang panahon, no? Naroon na tayo ay nagpapasalamat kasi ito ang kalooban ng Diyos. Amen? Sino dito ang gustong gawin ang kalooban ng Diyos? Itaas ang kamay. Amen. No? Yun nga yung prayer natin di ba? Doon nga sa tinuro ng Panginoon na panalangin na sabi nga ay let your will be done, no? Kahit ang ating Panginoong Jesus, no? Ito ang naroon na naging desire ng puso niya na ang kalooban ng Diyos ang mangyari, no? At ito ay pinapahayag sa atin ngayon ng ating Panginoon. Na ang kanyang kalooban, tayo ay magpasalamat sa Kanya. Amen?
Praise the Lord. Yumuko lang tayo sandali at sa pagkakataon na ito, gawin natin tong kalooban ng Diyos na ito. Let's just give thanks unto the Lord. Nasa puso mo yan. Ano yung gusto mo ipagpasalamat sa ating Panginoon? Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Sapagkat alam namin, kalooban nyo na kami ay magpasalamat. Kaya sa umaga pong ito, salamat sapagkat dinala nyo ang aming mga yapak sa lugar na ito. Salamat sapagkat nais nyo na patuloy ka naming makilala sa isang malalim, personal at bibliang paraan. Salamat sa pag-iingat nyo, sa paggagabay nyo. Salamat, O Diyos, hallelujah, na sa umaga pong ito ay patuloy niyong bubuksan ang aming mga spiritual na mata, ang aming mga spiritual na tainga, upang maranasan namin, matanggap namin ang kapahayagan nyo sa buhay ng bawat isa. Maraming pong salamat sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Number 1 yon. It is the will of God. No? It is the will of God na tayo laging magpasalamat. No? Halimbawa, naroon na may pupuntahan ka. No? Pagdating mo doon sa iyong pinuntahan, magpasalamat ka kaagad. No? Katulad po ng kapag kami po ay nagpupunta ng halimbawa ng Mindoro, sumasakay ng barko, no? Sa pagsakay pa lang po ng barko, pinagpapasalamat na po namin, no? Ako personally, pinagpapasalamat ko na binabalutan to ng dugo ng Panginoon, na iniingatan, ginagabayan, at pagdating ng barko doon sa pantalan, talagang thank you Lord sa pag-iingat nyo, paggagabay nyo, no? Naroon yung patuloy na pasasalamat ang nais ng ating Panginoon na marinig sa ating mga labi, no? Sa ating mga labi. Number two, it gives you access to God's presence, no? Ang pasasalamat daw pala ang nagbibigay sa atin ng access, no? Na tayo ay maranasan natin yung presensya niya. Dahil alam niyo po, kapag tayo ay nagpapasalamat sa ating Panginoon, siya po ay lugod na lugod, no? Yung presensya niya ay mararanasan natin, no? Sabi nga sa Psalms 95 verse 2. Tignan natin, Psalms 95 verse 2. It gives you access to God's presence. Yan. Tignan natin. Saan ba lalabas dito? Sa ngayon po kasi, dalawa yung nag-aano sa atin, ano? Hindi pa raw kasi continuous. Ayan. Let us come before His presence with thanksgiving and make a joyful noise unto Him with psalms, no? Kaya, nakakalapit daw tayo, no? Sa Kanyang presensya with thanksgiving. Kaya pala sa simula o sa sandali na tayo po ay nagpasalamat sa ating Panginoon, alam niyo po, ang presensya niya, no, ay nariyan, no? Ito yung, habi nga, ito yung pinakamasarap na, o magandang salita na nais ng Diyos na marinig sa bawat isa sa atin, yung pagpapasalamat, no? Kaya kapag naranasan natin yun, no, yung, habi nga, yung ating mga labi ay nagsimula na magpasalamat sa Kanya, yung presensya niya ay ating mararanasan. Kahit may nararamdaman ka, kahit masakit ang nararamdaman mo, no? Kapag nagpasalamat ka sa ating Panginoon, makikita mo na yung presensya niya ay mararanasan mo. Yung yakap niya ay mararanasan mo, no? Kaya it gives access to God's presence if we give Him thanks, no? Kapag tayo ay nagpasalamat sa Kanya. Number 3, God is magnified, no? Ang Diyos daw ay namamagnified, no? O naroon na talagang na-exalt, na itataas, na dadakila kapag tayo ay nagpasalamat sa Kanya, no? Ang sabi dito sa Psalm 69 verse 30. Psalm 69 verse 30. God is magnified when we give thanks to Him. Yan. I will praise the name of God with a song and will magnify Him with thanksgiving. No? Kasi paano yan? Paano na ma-magnify ang Diyos sa ating pasasalamat? No?
Katulad po nung nangyayari sa amin ngayon, na dahil naroon na sabi nga, pinapasalamatan namin siya, saan namin siya pinasasalamatan? Pinasasalamatan namin siya sa kanyang kapangyarihan. Pinasasalamatan namin siya dahil He is in control of everything. Pinasasalamatan namin siya dahil alam namin makapangyarihan siya. Pinasasalamatan namin siya dahil alam namin na ang buhay ay galing sa Kanya. No? Ngayon nga po kiniklaim namin, new organs ay kaya niyang ipagkaloob. No? Kaya makikita natin na if we thank Him, He is magnified. Kasi ang ipagpapasalamat mo ay yung mga mabubuting bagay. Ang ipagpapasalamat mo ay yung kadakilaan niya. No? Hindi mo naman pwedeng sabihin na, Lord, salamat po. Ang sakit. Sa sakit na ito. Hindi. Sino dito nagpapasalamat sa sakit? Sino nagpapasalamat sa hirap? Hindi. Di ba? Ang ipinagpapasalamat natin, yung alam natin na ginagawa ng Panginoon. No? Kaya sa pamagitan ng ating pagpapasalamat, na ma-magnify natin siya. No? Nadadakila natin siya. Lord, salamat. No? Kahit may nararamdaman ka. No? Ako, praise the Lord, natutuwa ako na talagang, kailan ko lang na na dati-rati, everyday, panay ang ko sa akin tuhod. No? Parang inano sa akin ng Lord, anak, parang lagi mong pinopokus. No? Diyan sa nararamdaman mo yung mo. Ditong nakaraan, hindi ko na siya at doon ko na po na, ay wala na. No? Minsan pala kapag pinokus mo masyado yung mo sa nararamdaman mo, lalo, hindi ka iiwan. Hinihimas-himas pala natin siya para wag umalis. Itong nakaraan, di ko na siya hinimas. No? Di ko na siya hinimas. Umalis siyang kusa. Amen? No? Kaya let's praise Him, let's thank Him, and magnify our God. Amen? Praise the Lord. Number 4. It gives joy in you and created an atmosphere for the supernatural. Psalms 28 verse 7, Jeremiah 30 verse 19, and Isaiah 51 verse 3. Yan, isa-isahin natin. Psalms 28 verse 7, the Lord is my strength and my shield. My heart trusted in Him, and I am helped. Therefore my heart greatly rejoiceth, and with my song will I praise Him. Yan, sa 30, Jeremiah 30 verse 19. And out of them shall proceed thanksgiving, and the voice of them that make merry. Okay, yung masaya, no? And I will multiply them, and they shall not be few. I will also glorify them, and they shall not be small. At sa Isaiah 51 verse 3. And forgettest the Lord thy maker, and had stretched forth the heavens, and laid the foundation of the earth, and has feared continually every day because of the fury of the oppressor, as if he were ready to destroy. And 51 verse 3. 13 to. 51 verse 3. Yan. For the Lord shall comfort Zion. He will comfort all her waste places, and He will make her wilderness like Eden, and her desert like the garden of the Lord. Joy and gladness shall be found therein, thanksgiving and the voice of melody. Amen. No? At makikita natin, no, katulad na sinabi dito, it gives joy in you and created an atmosphere for the supernatural. Naranasan nyo na po ba yun? No? Naranasan nyo na po ba yun na ang sabi nga ay, it gives you joy and created an atmosphere for the supernatural? Alam niyo po, naranasan ko ito. Naranasan ko ito nung ako ay gumawa ng love letter kay Lord. At yung love letter kong yon sa ating Panginoon ay panay pasasalamat. No? Thanksgiving. Yung pasasalamat talagang, sabi nga po, nakakita ako ng nagpunta ako ng Oranbu noon. At after ko na mag-quiet time, may nakita akong isang pad, no? Ng yellow paper. At kumuha ako ng isa.
At alam nyo, nung ako po'y mag-umpisa na magsulat ng love letter na yun sa Panginoon, ng pasasalamat, no? Pasasalamat, nagkabilaan. No? Kabilaan yung mga thanksgiving na lumabas sa aking puso sa pamagitan ng pagsusulat na yon, no? At pagkatapos ko yung masulat, lahat ng pasalamat, ng kaligtasan, ng kagalingan, ng kapayapaan, protection, basta ang dami, no? Kapag pala talagang inano ka ng Lord, ang dami pala natin dapat ipagpasalamat sa Panginoon. At alam niyo, pagkatapos nun, ng pasasalamat na yon, yung letter ko nun, i-finold ko, no? Pagka-fold ko, inipit ko doon sa Bible ko. At ang sabi ko, Lord, love letter ko yan sa iyo. No? At alam niyo, pagkatapos po nun, pauwi na ako, bumalik na ako ng Mindoro. Dito ko naranasan, yung sinasabi dito na, sabi nga, joy, no? It gives you joy in you and created an atmosphere for the supernatural. Paano to? Nung ako po ay pabalik na ng Mindoro, pagpunta ko po doon sa crossing, punuan ang bus papuntang Batangas, no? Kailangan kong umuwi. Kaya kahit punuan, sumakay ako ng bus, no? Sumakay ako ng bus. Nakatayo ako. Mula crossing hanggang Tanawan. Wala pa kasi yung X-Lex. Nagdadaan pa ng San Pedro, ganon. Tanawan. Basta yung dating lugar, ruta, no? Santo Tomas, yan. Pero mula crossing hanggang Tanawan, nakatayo ako. Pero alam nyo, katulad ng sinabi na yon, yung joy, sabi ko nga, habang nakatayo ako, sabi ko, Lord, ano tong nararamdaman ko? No? Grabe yung joy na hindi ko ma-explain yung sinasabi nga sa Bible, unspeakable joy, no? Sabi ko parang merong kang ang tawag dito, merong sorpresa, parang kumbaga sa later, parang kang tumama sa loto, no? Yun talagang grabe. Hindi ko maunawaan, hindi ko ma-explain. Habang nakatayo ako, na sabi nga ay dahil nga punuan, hindi ko ma-explain. Nasabi ko, Lord, ano itong nararamdaman ko? No? Ano ito yung sabi ko, parang excited ako. Parang may sorpresa ako matatanggap. Ganun yung nararamdaman ko, no? Hanggang sa nung ako ay naroon na, sabi nga, pagdating doon sa Tanawan, nagbabaan, no? At naging bakante yung katapat ko na upuan, meron pa rin isa na nakaupo. Pag-upo ko, alam nyo, kita pala yung joy, no? Kasi, nung umupo po ako, yung nakatabi ko, tinanong ako, no? Tinanong ako. Ang sabi niya sa akin, sabi niya, kanina ko pa po kayo pinagmamasdan. Iba po yung ngiti na nakikita ko sa mukha nyo. No? Nakikita. No? Talagang magre-reflect yung joy. No? Na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Nagre-reflect yun. No? At naging way yon para ma-sharean ko yung aking nakatabi na yon, no? Kaya makikita natin, if our heart is full of thanksgiving, makikita po natin, it will reflect, no? Na kahit may problema, hindi halatang may problema. Kasi kakaiba yung aura mo eh. Hindi aura ng parang namatayan, kundi aura ng talagang victorious, no? Na talagang grabe. Naalala ko nga yung professor namin noon, na sabi nga imbis na, kasi ang tawag dito, mag-defend kami ng aming, magde-defend kami ng aming feasibility study. No? Yung ibang mga groups na nauna sa amin, na nung pumasok doon sa kwarto para i-defend yung kanilang feasibility study, no? Lumalabas sila, umiiyak. Bakit? Pinauulit yung kanilang ginawa. No? At nung kami na ang pumasok doon sa doon sa kwarto, para i-defend yung aming feasibility study, alam nyo,
Isa lang yung tinanong ng professor namin. Alam niyo yung tinanong niya? Ang sabi niya, Miss Duya kasi apelyido ko, Miss Duya, why are you always smiling? Yun lang po ang tinanong sa akin. No? At pagkatapos noon, ang sabi niya doon sa grupo namin, grade yourself according to what you have performed. Hindi man lang, walang ano man lang doon sa no? Doon sa aming pinag-aralan o yung aming ginawa. At praise the Lord, dahil nung time na yon, mas marami talaga akong ginawa. Kaya alam nyo, yun yung aking subject na nakatanggap ako ng pinakamataas na grado. No? 1.25 yata ang aking natanggap dun sa anong yon. No? Kaya makikita natin, nagre-reflect. Magre-reflect sa atin. No? Our hearts will be filled with joy. Na kahit punong-puno ka ng problema, punong-puno ng mga pagsubok, hindi makikita sa atin. Ang makikita yung joy na nanggagaling sa Panginoon. Kasi yun yung ibinibigay kapag tayo ay nagpapasalamat sa Kanya. Amen? At ang pinakagrabe pa na hindi ko makakalimutan, na nung ginawa ko yung love letter ko na yon sa ating Panginoong Yesus, ay may ibinigay siya sa akin. No? May ibinigay siya sa akin. Alam niyo kung ano yung ibinigay niya sa akin? Pag uwi ko po noon, kinabukasan, Sunday service. Dati po noon, yung sa Mindoro, ang parang ginawa po namin church noon ay yung bakanting lote nung bahay na aming tinirhan. Kaya pagbaba mo, yun na yung church. May bigla pong dumating, no? Maaga. At yung pong dumating, hindi siya sa amin nag-church. Sa ibang church siya nag-church. Kaibigan lang namin siya, no? Naging kaibigan namin siya. At alam nyo, prayerful, very prayerful. Ito pong babae na ito na pumunta sa amin, no? Kaya nung nagpunta noong umagang yon, nagulat ako kasi hindi naman siya doon nag-church eh. Sa ibang church siya uma-attend. Pero dinala siya ng Lord sa bahay, no? Doon sa church. At alam nyo, nung naroon po na kausapin ko siya, tanungin, ang talagang kilala namin ay yung kapatid niya na lalaki, no? Yun ang parang pinakakaibigan namin. Kaya tinanong ko yung kuya niya, ganon, na kumustahan. Pero habang bigla niya po akong parang pinahinto na inabot niya sa akin ang isang brown envelope, no? Brown envelope yung ibinigay niya sa akin. Di nagulat po ako. Ano yung brown envelope na yon? Yung brown envelope na yon, medyo maambok na ano. Sabi ko, ano po ito? At alam nyo, nung buksan ko yung brown envelope, alam nyo ang nakita ko? Isang American rose. Pulang-pula, American rose. No? Na, ang sabi ko, ano pong ibig sabihin nito? Alam niyo, sabi niya sa akin, kanina pong madaling araw, ginising ako ng Panginoon. Ang sabi niya sa akin, kunin ko daw itong rose na ito, kasi may tanim siya eh. Kunin ko daw pong itong rose na ito, ibigay ko sa inyo, tanda ng pag-ibig niya pag-ibig ni Lord sa akin. Biro nyo, grabe pala ang Panginoon. Kapag pala tayo nagpapasalamat sa Kanya, no? Nai-in-love siya sa atin. Talagang physically pinaranas niya. Hindi namin ka-churchmate yun. No? Dinala niya, kinausap niya. Na hindi nasasayang yung ating pagpapasalamat sa Kanya. No? Talagang grabe. Fresh na fresh. Kinuha niya doon sa kanyang hardin. At ang nakakaiyak talaga ako'y umiyak noon. Dahil sinabi ng Panginoon, ganun kita kamahal. At biglang pinaalala ng Lord sa akin, na yun ay dahil doon sa ginawa kong love letter sa Kanya. Yung
Thanksgiving letter na yon, no? At praise God, dahil pagkatapos po noon, may inabot pa siyang blessing sa akin, no? Nung time na yon, kasi ako pag yung naging ano ko kasi, kapag nakakatanggap ako ng blessing, tapos hindi ko naman yung pinag-pray, ang tanong ko kaagad ay, Lord, para kanino to? Kasi alam ko, gagamitin lang ako ng Lord na daluyan ng pagpapala, no? At naroon na, sabi nga, yung blessing na yon, ibinigay niya rin sa akin. At grabe lalong naging grabe yung joy na natanggap ko noon. Ano? At ang nakakatuwa nito, ito lang pala, yung pangyayaring yon ay isang paraan para patunayan ng Diyos. Kasi doon po noon sa church doon sa Mindoro, bago mag-general preaching, nagkakaroon ng Divided Bible Seminar, no? Nung time na yon, magtuturo ako ng Divided Bible Seminar. Alam niyo kung ano yung topic ko na ituturo? The Secret of Thanksgiving. No? The Secret of Thanksgiving. Kaya nung ipinaalala sa akin ng Lord, sabi ko, Lord, grabe ka. Talagang gusto niyo na patunayan na lahat ng salita niyo ay totoo. No? Lahat ng salita niyo ay totoo, no? Kaya tuwan-tuwa po ako nung magtuturo na ako ng Divided Bible Seminar. Yung rose na yon, inipit ko dun sa talagang kitang-kita, no? Kitang-kita. Kaya sabi nga, it will give us joy. Mararanasan natin yon. Na ang sabi nga po ay para bang, yun nga, ako, ang feeling ko nun grabe yung excitement, parang may surpresa na malaki, no? Yung mararanasan natin if we continuously give thanks unto our God. Amen? No? Kung ipinaranas yun sa akin ng Panginoon, alam ko, kaya rin yung iparanas sa atin ng ating Panginoon. Amen? No? Sabi ko nga si Bishop, ang unang ibinigay din sa akin noon ay rose. Nung galing sila ng Baguio. Pero yung rose na binigay niya, maliit lang. No? Si Lord, ang laki. American rose. No? Kaya, nothing can be compared to the love of our God. Amen? Walang sabi nga, pwedeng humambing sa pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Praise the Lord. At ang number 5, yan. Number 5, it gives you supernatural strength to face and overcome the challenge of life. No? Nagbibigay daw to ng supernatural strength to face and overcome the challenges of life. Philippians chapter 4, verse 6 and 7. No? Sabi, di ba? Be not anxious on everything, but in everything, by prayer and supplication, no? With thanksgiving, let your request be made known unto God, and the peace of God that passeth all understanding will keep your heart and your mind through our Lord Jesus Christ. No? Kaya makikita natin na kapag tayo daw, yan, sabi nga, with thanksgiving, no? Let your request be made known unto God. Kaya kahit na ano yung problema, po, magkakaroon ka ng strength, no? Supernatural strength to face and overcome the challenges of life. Ano man yung pinagdadaanan mo, ano man yung mga challenges na ating pinagdadaanan, no? Physical man yan, material man yan, financial man yan, emotional, all aspects of our lives. If we will teach our heart, kung tuturuan natin ang ating mga puso na laging magpasalamat sa Kanya, we can face any challenges. Amen? Maharap natin anuman ang mga pagsubok na ating pagdaraanan. Amen? No? Kaya, sabi nga, manatili yung sacrifice of thanksgiving na yan. Kahit pangit pa yung nararamdaman mo, no? Give Him the sacrifice of praise, no? And thanksgiving, ng pasasalamat. At makikita mo, maharap mo, no? Hindi ka matatakot to face the giant. Hindi ka matatakot to face the problem. Hindi ka matatakot to face the, sabi nga po, yung mga challenges, no? Na dinadaanan mo. No? Dahil alam mo na ang Diyos ang kasama mo. Amen? Praise the Lord. At ang sabi dito, ways how to give our God
our thanksgiving. Mga paraan daw. Mga paraan para natin maibibigay talaga yung pasasalamat. Paano natin itong magagawa? No? Paano natin magagawa na sabi nga po ay magbigay tayo ng sacrifice of thanksgiving unto our God. No? Tatlo lang po ito. Una, Psalms 147 verse 7, sing unto the Lord with thanksgiving. No? Naroon daw po na tayo umawit sa ating Panginoon ng may pasasalamat. Yan. Sing unto the Lord with thanksgiving. Sing praise upon the harp unto our God. No? Umawit daw tayo. Katulad ng ginawa natin kanina, umawit tayo ng mga pasasalamat sa ating Panginoon. No? Umawit tayo ng pasasalamat. Alam niyo ako po, minsan, pag may ginagawa ako na maramdaman ko na lang, bigla akong kakanta. No? Bigla akong magsasabi, thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the liberty. You've sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, Lord. Merong song, merong awit na lalabas sa ating mga puso. No? Sabi nga po, let's sing thanksgiving unto our God. Kahit nasa bahay lang tayo, salamat, salamat. O kung pwede natin ano yun yung salamat, no? Yung inaawit natin. At tayo'y sumayaw sa ating Panginoon. Alam niyo yung una nating kanta, mamaya kantahin natin yun, yung kay Boy Baldumaro. Praise the Lord. Pag kinanta natin yun mamaya, ano nyo, na si Lord ang kapartner nyo. Ang sarap sumayaw. Ang sarap sumayaw. No? Ako, every time ako nagpe-praise, talagang, lalo na pag yung mga worship, no? Ang sarap sumayaw, ang sarap magpuri, sumayaw. Na alam mo na siya yung kapartner mo. Siya yung kasayaw mo. No? Praise the Lord. Sabi nga, sing unto the Lord with thanksgiving. Naalala ko yung patotoo ni Pastora Vicky, yung ating chairman ng intercessor sa sa Mindoro. Siya rin po yung chairman ng International IFP, Intercessors for the Philippines, sa region ng buong Oriental Mindoro. Alam niyo po, nagkaroon siya ng napakabigat na problema. Ano yung problema na kanyang pinagdaanan? Ang asawa niya na stroke, si Kuya Marto. Yung kanyang bunsong anak, nagkaroon ng intestinal problem. Si Mark, kay Dadyon ni Shemuel. No? Na talagang grabe yung kanyang pinagdaanan. No, biro mo, asawa mo, tsaka bunso mong anak. Alam niyo daw po ang itinuro sa kanya ng Panginoon, ang umawit at sumayaw sa kanya. Magpasalamat. Kaya sabi nga niya, na siya, retired na siya. Dati siya nagtatrabaho sa provincial office ng Treasurer's Provincial Office ng Oriental Mindoro. Na siya, retired na. Nung nasa kasagsagan siya ng ganung problema, lalo na sa anak niya, no? Na si Mark, na pagkakain, dudumi, no? Yung talagang parang tapos ang dami na rin nilang pinagdaanan. Pero ito yung itinuro ng Diyos sa kanya. Ang magpasalamat, umawit, sumayaw. Na sabi niya nga minsan hindi niya napupuna. Buong bahay nila, naikot na niya ng kasasayaw. Pagpupuri sa Panginoon. No? At ngayon po, praise God, totally healed na yung kanyang anak, no, na si Mark. No? Nakakapagtrabaho na. Dati hindi. No? At si Kuya Marto, although pa rin siya, pero malaking bagay din, malaking bagay
sabi nga ay, siguro masasabi nga rin ni Ate Vicky na all things work together for good. Kasi nga, itong anong to, binigyan siya ng napakalaking assignment ng ating Panginoon about prayer. Yun nga, siya pa yung naging chairman ng Intercessors for the Philippines ng buong Oriental Mindoro. Tapos, kung saan-saan pa sila nagpupunta, no? Eh, sa palagay mo ba kung ano si Kuya Marto siyempre merong pipigil, no? May pipigil kasi minsan kung saan-saan sila nagpupunta. Praise the Lord dahil natutunan niya yung pagtiwala si Kuya Marto, una sa Panginoon, tapos binigyan sila ng parang nakakatulong na nag-iintindi, malaya siya na nakakaikot. Malaya siya na nakakarating kung saan-saan, no? Nung nakaraan nga daw, nandun sila sa Baguio, kasama yung mga intercessors ng Oriental Mindoro, no? At doon nila naranasan na habang ay lumindol, no? Inabot sila ng lindol doon. Pero dahil nga panay tungkol sa prayer yung walang nagpanik. Lahat ay nagpray, lahat ay nagtangs, no? Hanggang sa matapos yung lindol. Walang isa mang tornilyo na bumagsak. No, yung divine protection ng Lord ang kanilang naranasan. Amen? No? Kaya, ang sabi nga, we can sing unto the Lord with thanksgiving. Kahit nagluluto ka, kahit naliligo ka, no? Kahit na anong ginagawa mo, you can sing unto the Lord with thanksgiving. No? Isang paraan 'yon, no? Na sabi nga po ay magagawa natin na talagang magpasalamat sa Kanya, no? Pangalawa, offer unto God thanksgiving. No? Psalms 50 verse 14. Yan, Psalms 50 verse 14. Yan, offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High. No? Ito, ang naging revelation nito ay yung thank you offering. No? Na-share ko na ito noon. At ito ay natanggap namin yung revelation na ito nung kami po ay umattend ng pastors congress doon sa under nila Apostle Carillo. Na nag-share yung asawa ni Apostle Carillo na sabi nga ay tungkol dito sa thank you offering na ito kasi meron silang ginanap na parang healing crusade, no? At yun nga, pinag-pray na lahat ni Apostle Carillo na tanggapin yung mga kagalingan, no? Nung daw po siya ay naglakad doon sa Melikuran, merong isa doon na naka-wheelchair, no? At naroon na nagsabi sa kanya na ipag-pray niya. Sabi niya, di ba nag-pray na kanina, hindi pa ba natanggap yung kagalingan, no? Tapos biglang sinabi ng Lord sa kanya na mag-thank you offering ka para matanggap mo yung kagalingan, no? At pagkatapos daw po ay pinag-pray niya ng konti, tapos pumunta na siya doon sa nag-intindi. At nagulat siya dahil biglang nagkaroon ng medyo commotion doon sa at nung naroon na puntahan niya, yung naka-wheelchair, tumayo na, no? At nagpupuri sa Panginoon, nag-thank you offering pala siya, no? Talagang sinunod niya yung sinabi. Kaya sabi nga, we can give Him thanks by giving our thank you offering. At nitong tawag dito, umattend kami ng national prayer, no? For our nation, no? Ay na-share na naman to. Kaya nung time naman na yon, ang biglang nag-reveal naman sa akin ni Lord ay mag-thank you offering ako para doon sa sitwasyon ng aking kuya, no? Ng aking kuya dahil nga inaano namin na kaya nagbigay ako doon ng aking thank you offering kay Lord, no? At yun nga, minessage ko rin yung mga kapatid ko na magbigay kayo ng thank you offering doon sa kay Lord para doon sa mga churches na ina-attendan nyo, no? Let's give Him the offering, the thank you offering, no? Kaya isang paraan yon na sabi nga ay mapakita natin o maipadama natin yung pagpapasalamat natin sa ating Panginoon. Ibig sabihin, kahit di pa natin nakikita, pero nagpapasalamat na tayo kaagad, no?
lalong matutuwa, lalong magagalak ang puso ng Diyos sa atin. Kaya wala siyang magawa, kundi sabi nga, naroon na talagang kikilos ang Diyos sa ating mga prayer request. Amen? No? At ang panghuli, Colossians chapter 4 verse 2. Colossians chapter 4 verse 2. Ano sabi dito? Watch our prayer with thanksgiving. Continue in prayer and watch the same with thanksgiving. No? Yun daw pong ating mga panalangin ay bantayan natin. Ano ang pambantay natin sa ating mga panalangin? Pasasalamat. No? Bantayan natin ang ating mga panalangin ng pasasalamat. Halimbawa, meron kang ipinag-pray. No? Meron kang ipinag-pray dati. No? Paano mo babantayan? Kapag lumapit ka uli kay Lord, iaano mo to ng pagpapasalamat. No? Hindi na yun naroon na para bang nag-aano ka uli, hindi yung paulit-ulit, kundi binabantayan mo ito ng pasasalamat. No? Lord, salamat. Dahil yung panalangin ko yon sa aking asawa ay tinupad nyo na. Salamat, Panginoon. Your time is always perfect. Salamat, Panginoon. Ako'y pinagaling nyo na. Salamat, Panginoon. Yun, bantayan natin. No? Bantayan natin ang ating mga panalangin ng pasasalamat, ng hindi ng doubt o pag-aalinlangan. Kasi hindi mo pa nakikita, hindi mo pa nahawakan kung ano man yung iyong pinanalangin. Pero ang sabi dito, watch our prayer with thanksgiving. No? Ano daw, bantayan natin yung ating mga panalangin ng pasasalamat. Baka ang panalangin natin, panay daing, no? Ang panalangin natin ay, habi nga, ay panay hirap, no? Sa pagkakataon na ito, baguhin na natin, no? Watch our prayer with thanksgiving. Hayaan natin na panay pasasalamat ang lumabas sa ating mga bibig upang yung kadakilaan ng Diyos, ma-magnify siya, yung presensya niya, maranasan natin, no? Higit sa lahat, yung himala na ating naroon na hinihiling sa Kanya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, ang nais po ng ating Panginoon, itong mga bagay na ito ay maikapamuhay natin. No? In everything, sabi nga noon, in everything give thanks for it is the will of God. Kahit na pangit pa yan, kahit na sabi nga ay naroon na para bang sa tingin mo ay wala ng pag-asa, no? Alam nyo kung ang pagbabasihan namin no, sa labanan namin ngayon, na para doon sa aming kuya, kung ang pagbabasihan namin ay yung nakikita, naririnig, ay mawawalan ka ng pag-asa. Pero purihin ang Panginoon. Ang pinagbabasihan namin ay ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? At kapag ang kapangyarihan ng Diyos ang pinagbasihan mo, wala kang magagawa kundi magpasalamat. Amen? Magpasalamat. In everything, we must give thanks. Amen? Katulad po ng himala niya ngayon. Na ang sabi, kanina nga meron akong natanggap, no? Signal number 3 na daw tayo. Pero kung alam mo yung panalangin mo, alam niyo nung nakaraan po, nung ako'y nananalangin, bigla pong pinaalala ng Diyos sa akin yung case ni Elijah tsaka yung kanyang katulong. No? Sinugod po sila, no, na mga sundalo ng Syrian. Sumugod, no? Nung makita nung katulong ni Elijah, yung mga sundalong sumusugod, natakot siya, no? Dali-dali siya pumunta kay Elijah, amo, sinusugod tayo, no? Sinusugod tayo, ang dami nila. Takot na takot yung katulong ni Elijah. No? At alam nyo, si Elijah, kalmang-kalma. Kalmang-kalma si Elijah. Bakit? Ang sabi ni Elijah, nanalangin lang siya ng simple. Sabi niya, Panginoon, buksan niyo nga yung kanyang mata. No? Buksan niyo nga yung kanyang mata. At alam nyo, nung mabuksan yung mata ng katulong ni Elijah, ang nakita niya, chariots of fire. No?
Kung sumusugod yung mga sundalo ng Syrian, napapalibutan pala sila ng chariots of fire. No? Kaya si Elijah walang takot. Dahil ang mga kakampi nila ay chariots of fire. Nung i-reveal po yun sa akin ng Panginoon, sa nangyayari ngayon sa ating bansa, sa nangyayaring mga calamities na yan, bigla pong nagkaroon ako ng isang direksyon ng manalangin. Na ang naging panalangin ko, Lord, send forth your chariots of fire dito sa aming bansa. Palibutan niyo po ang aming bansa, Panginoon, from north to south with your chariots of fire. Yun ang naging prayer ko, no? Hayaan niyo, Panginoon, na tupukin niyo. Diba? Sabi doon sa Hebrews chapter 13, verse 15, yung sa yung ang sabi ay, we belong to the kingdom that cannot be shaken. Tapos doon sa because God is a consuming fire. Di ba? No? Kaya ang naging prayer ko, Lord, i-consume niyo ng apoy lahat ng gawa ng kaaway na sumisira sa aming bansa, nang gugulo sa aming bansa. Di ganun na naging prayer ko, no? Na nagulat po ako. Dahil di ba may nagpa-pop up ngayon, yung anong pangalan nun? Yung negro. Yung nagpo-prophesy sa ating Bigla niya pong sinabi na ang nakikita ko sa bansang Pilipinas ay napakaraming anghel. Nakapalibot na napakaraming anghel. Naghihintay ng command ng Diyos kung ano ang kanilang gagawin. Alam niyo po ba, ang inihintay po na instruction ng mga anghel na yon ay sa atin dapat manggaling. Bilang tayo ay tinawag at pinili ng Diyos. No? We have the power to command. Diba? Sabi niya, I will send my angels to take charge over you. Minsan nalilimutan natin yun. At nakita ko yung katotohanan na ito. Nung ako ay meron pinagpe-pray ng deliverance, nag-iisa ako. No? Nag-iisa ako na ipagpe-pray siya. Alam naman natin ang deliverance, mayroong mga nagre-react. No? Na kahit yung iba nga, minsan kahit 3 tao ang umawak doon sa dinideliver, talagang hindi nila makontrol. Pero nung time na yon, nakita ko. No? Naranasan ko na nung nagre-react na yung aking pinagpe-pray, ang sabi ko lang, angels of the Lord, hawakan mo siya. No? At alam niyo, nagulat ako, biglang gumanon. Hindi siya kumikilos. Hanggang naroon na-deliver siya. The Lord is waiting to His chosen people. Na imbis na kung ano-ano ang lumabas sa ating mga bibig, katulad ng ating napag-aralan nitong nakaraang buwan. No? Kailan ba natin yung September yata, yung power ng natin, di ba? Hinihintay niya. Hinihintay niya ang bawat isa sa atin to command. No? Hinihintay niya. Kasi minsan, di ba, mga panalangin natin, Lord, tunawin niyo yung Lord, alisin niyo po. Ay, parang si Lord ay inuutusan natin Si Lord ang pinagagawa natin Pero actually, nandyan yung mga angels niya. He sent His angels to take charge over us. He sent His angels to take charge over our nation. And those angels are waiting for us. Hinihintay niya yung command. Nakita rin namin yon nung kami ay nananalangin. Na may kasama kaming meron siyang gift of vision. Na every time na nagpe-pray kami, ang nakikipaglaban, hindi kami.
ang nakikipaglaban ay yung mga anghel ng Diyos. Sila ang nakikipaglaban para sa atin. At naghihintay sila ng command para makakilos sila, para makalaban sila sa atin. Kaya ang nakita po namin doon, habang in Jesus' name kami, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, nakikipagbakbakan sila. Pag tumigil kami na in Jesus' name, nahihinto sila. Di ba katulad nung kay Moses? Di ba? Habang nakataas ang kamay ni Moses, sila Joshua, nakikipaglaban, nananalo. Pero nung bumababa na yung kamay ni Moses dahil napapagod na, natatalo sila, Joshua. Ganun din po. Sa pakikipaglaban natin, patuloy. Yung mga angels na yan, makikipaglaban yan, ipaglalaban tayo habang kinocommand natin sila in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name. Kaya may part tayo, no? May part tayo, may part sila. Kaya po nung makita ko yon, no, sabi ko, Lord, talagang totoo. Totoo ka, no? Sabi niya nga, nakikita ko na napapalibutan ang bansang Pilipinas ng mga anghel. At naghihintay sila ng command, no? Ng command ng ating Panginoon. Ang Panginoon, ang command niya, padadaan niya sa atin. Di ba? Ipapadaan niya sa atin. Kasi tayo yung templo niya eh. Di ba? Kaya napakahalaga, yung pag-aano natin ng salita ng Diyos, pag-aano natin, pag-declare, power of declaration. Kapag hindi natin yan dineclare, ang dineclare mo ay negative, negative ang matatanggap natin. No? Yung iba, ang doon sa nakikita doon sa mga Facebook, galit. Hindi po. Hindi tao kalaban natin. We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. No? Kaya po nais ang ating Panginoon, makita natin itong mga katotohanan na ito. Kaya alam nyo, every time na kami ay lalabas, talagang, Lord, send forth your angels to take charge over us. At kapag ganun po, makikita nyo, ang Diyos, pinapadala niya yung mga anghel niya. No? Kaya, hindi tayo dapat matakot. Hindi ka nag-iisa. Yung mga open nga, yung mga spiritual eyes, kita nila. 3 pala ang bodyguard natin. No? 3 anghel pala ang inassign ng Lord sa bawat isa. No? Na bodyguard. Kaya kahit pa, kapag alam mo yung katotohanan na yun, hindi ka matatakot. No? Kasi alam mo, hindi ka nag-iisa. Una, kasama mo ang Diyos. Pangalawa, no? Kung si Sarah, 450 yata yung bodyguard na niya. Mga lang yun. Tayo, bodyguard natin. Angels of the Lord. Amen? Angels of the Lord. Kaya purihin po ang ating Panginoon. God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. Amen? Kaya purihin po ang Diyos. Ito po yung nais ng ating Panginoon. Let's give Him the sacrifice of praise and thanksgiving. No? In everything give thanks, for it is the will of God. Kung naghahanap kayo, nagtatanong kayo, Lord, ano po ang gusto niyong gawin ko? Gusto ko pong gawin ang kalooban niyo, Panginoon. Ito yung sagot ng Lord sa inyo. Give Him thanks. Magpasalamat ka. Ano man yung sitwasyon mo, no? Ano man yung hinaharap mo, ano man yung mga challenges mo, give Him thanks. Magpasalamat ka. Anong ipagpapasalamat mo? Pagpapasalamat mo na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ang kakampi mo. Amen? If God is with you, who can be against you? Kung ang Diyos ang kakampi mo, sino ang makakalaban sa iyo? Amen? No? Kaya po rin po ang ating Panginoon. Let's continue to give Him thanks. At praise God,
kilala niya ang bawat isa sa atin. Wala tayong may tatago, wala tayong maililihim. Ang nais lang natin, Panginoon, lumapit tayo sa Kanya na may pagpapakumbaba, patuloy na magpasakop, yung ating isipan, yung ating puso, ang ating buong katauhan, at hayaan natin na magawa natin ang kalooban niya na laging magpasalamat sa Kanya. Amen? Tumayo tayong lahat. Awitin natin yon na, yung inawit natin kanina, puso ko'y iyong sinisiyasat. No? Magpasalamat tayo sa ating Panginoon. At patuloy tayo magpasyasat sa ating Panginoon. May mga tinuturo siya, no? Hallelujah. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Gawin natin ito personal. Makipag-usap tayo sa ating Panginoon. Iyong Sa alam. pamagitan ng awit na ito. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo
Salamat sa iyo, Thank you, Lord. Salamat, Panginoon, sa umaga pong ito, sa pagtuturo niyo sa amin na ang tanging kalooban niyo sa bawat isa ay naroon, Panginoon, na kami magpasalamat sa lahat ng bagay. Salamat sa pagtutuwid niyo sa amin. Lord, patawarin niyo po kami na kung minsan, Lord, naroon ang aming murmuring, naroon, Panginoon, ang aming doubt, naroon, Panginoon, ang kawalan ng pag-asa. Yes, oh Lord, pero sa oras na ito, Panginoon, salamat sapagkat itinuwid niyo ang aming kaisipan, tinuwid niyo, Panginoon, ang aming kaalaman, na ang tanging kalooban niyo, Panginoon, na kami ay magpasalamat sa lahat ng bagay. Kaya maraming salamat po. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, pinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen, amen. Amen, praise the Lord. Bago tayo pa, awitin muna natin yung kay Boy Baldemaro. At habang inaawit natin yon, maganda yung cha-cha eh. Praise the Lord. Awitin natin to. Lagi kang pasasalamatan. Lagi natin pasalamatan ang ating Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Amen. Sayawan natin ang Panginoon. Amen. Woo! Yes, Lord. Amen. Let's rejoice and give thanks for God. Lagi kang masasalamatan ng iyong kabutihan. Purihin kita, susayawan kita. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang iba. O Diyos, O Diyos, Puro niyo ng konti ang inyong mga lagi upuan. kang Amen. masasalamatan. Para makasayaw kayo kay Lord. Sayawan niyo ang ating Panginoon. Purihin Amen. kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, Ako'y magsasaya. sa puso ko'y wala nang iba. O Diyos, O Diyos, pagkat lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya tumbasan ang kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo. Pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailanman. Lagi kang masasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba. O Diyos, O Diyos, pagkat lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya tumasan ang kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo. Pagmamahal o ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya basa ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo. Pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan. Sa huling pagkakataon, Amen. Lagi
tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Woo! Glory to God. Napakaganda na patuloy mong nire-reveal sa amin kung ano ang nais mo. Hallelujah. Tayo po ngayon ay dadako sa giving. Ayan. Ang giving po ay ito po ay isang way ng pagpapakita natin ng ating thanksgiving sa Panginoon. Yun po. Kaya nga, dahil ito ay ibig sabihin ay tayo ay kung pusong nagpapasalamat sa Diyos sa mga biyaya na pinagkakatiwala sa atin ng Panginoon at sinusunod natin ang kanyang kalooban. Yun nga po, iniutos ng Panginoon na tayo ay magbigay. This is the will of God, na tayo ay magbigay ng atin pong offering at ng atin pong tithes. Totoo nga po na sa pagbibigay, di ba po, ito ay may kalakip na sakripisyo. Di ba po, lalo na po sa mga panahong ito na nakikita po natin, nagtataas na ng mga presyo ng bilihin, nagtataas na talaga po ang cost of living natin dito sa Pilipinas. Tapos ang atin naman pong yung pong mga nagtatrabaho, hindi naman po tumataas din ng sweldo. Lagi po parang gayon lang. Pero yun nga po, challenge po tayo ng Panginoon at ito po'y kalooban niya na ibigay natin ang ating tithes and offering. Talaga po dapat ay nandoon ang katapatan natin. Huwag po nating isipin ang ating pong mga pangangailangan dahil po nandoon naman lagi ang pangako ng Panginoon na siya po ang magsusupply ng ating mga pangangailangan. Hindi po siya magkukulang. At ito lang po, it's a matter of obedience na kung tayo po talaga ay nagnanais na sumunod sa Panginoon, hindi po natin iisipin na ito'y kailangan ko itong ibayad sa aking mga bills o kaya ito'y kailangan kong ibili ng aking pangangailangan. Basta lang po ang natin dito sa pagbibigay ay sumunod po tayo sa Panginoon dahil nandoon naman po ang mga pangako ng Diyos na tayo nga po ay pagpapalain. At once po talaga na sinunod natin ito, katulad nga po ng tithes, ibigay natin ang buong-buo ang ating tithes dalhin natin dito sa templo dahil ito po ay para sa pangangailangan ng templo, para mapalawak ang kanyang gawain, makahayo ang atin pong mga kapastoran, ang ating mga manggagawa upang i-share ang salita ng Diyos at madami pa pong pinagagamitan. Ito po ay kalooban ng Diyos, kaya po dapat natin ding sundin. At nandoon naman po nga ang pangako ng Panginoon na hindi tayo pagkukulangin yung po ating mga resources na pinanggagalingan ng ating mga ibinibigay na tithes, ayun po ay hindi pababantayan po niya sa kanyang mga anghel at hindi po ito masisira. Yun po. At pagka naman po, di ba po, nararanasan po natin na pagka tayo po buong pusong sumunod, nagkakaroon po tayo ng joy sa ating puso. Dahil kapag po sa kabila ng pangangailangan natin, ay binigay natin ang ating tithes ng buong buo at may offering pa po tayo, yun pong joy sa ating puso ay talaga pong nararanasan natin. Dahil alam natin po na napaluguran natin ang Panginoon, na magnified po natin siya dahil sumunod tayo siya sa Kanya at ito po ay papakita natin ang ating pagtitiwala sa Panginoon na kung ano man yung sinabi niya ay sinusunod natin at nagtitiwala po tayo naman na gagawin din po niya yung kanyang mga pangako. At sabi nga po, di ba, huwag tayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Kaya kailangan talaga ibigay natin kung ano yung para sa Lord, dagdagan pa po natin. Dahil kapag sa Lord po natin ibinigay, sa langit po yun iipunin, ay wala po dong tanga na at alam po natin na
siguro po alam ko nga marami na po nakakaranas sa atin na sa mga panahon ng ating mga pangangailangan, hindi po nagkulang ang Panginoon. Ika nga ay ang Lord po ang nagpo-provide kung wala man po tayong hawak. Kaya po kailangan talaga mas unahin po natin ang pag-iipon ng ating kayamanan sa langit at hindi po dito sa lupa. At yun nga po, ika nga alam natin ang bawat sentimo na ibinibigay po natin sa church, ito po hindi nawawala ng saysay. Naalala ko po yung sabi ni Apostle Carillo noong amin pong day of prayer na kung gusto mong guminhawa at mapagpala, mag-offer ka, ang i-offer mo ay kaluluwa. Yun po. At sabi ko nga po ba, kung hindi naman ikaw ang yun po ay true sa mga mission na ginagawa po ng ating mga kapatiran ni Bishop, na pagka po naandun ang suporta natin, dahil nga po yung ating tithes and offering ay ginagamit po sa paghayo din, ibig sabihin po, kung hindi man po tayo ang humayo, kabahagi naman po tayo. At ang blessing po ng doon ay tayo po ay kasali. Kaya po, parang yun po ang tumanim sa aking dapat pala. Lalo na po sa panahong ito na talagang alam natin na malapit nang dumating ang ating Lord. Atin po talagang unahin at atin po talagang i-prioritize ang pagsunod sa Panginoon sa gawain ito para nga po tayo ay maging kabahagi sa pag-aani ng kaluluwa. Kaya po sa oras na ito, ihanda po natin ang ating mga offering, bigay po natin ito ng buong puso sa Panginoon. Walang no, walang but, walang if, at makikita po naman natin at mararanasan po natin ang kadakilaan ng Panginoon na siya'y tapat sa kanyang pangako. Panginoon, salamat nga po ng marami sa umagang ito, O God, na kung saan, Panginoon, patuloy mo kaming tinuturuan, na kami lagi ay magpasalamat sa iyo dahil ito ang kalooban mo, Lord. At yun nga po, Panginoon, sa amin pong pagbibigay, it is a sign of our thanksgiving, Panginoon, O God, hallelujah, na kami nagpapasalamat sa iyo sa lahat ng biyaya na pinagkakatiwala mo sa amin, O God, hallelujah, at sa pagbibigay po namin ng tithes, O God, hallelujah, and offering, O God, Lord, alam namin na, hallelujah, may kasama din po itong sakripisyo dahil, Panginoon, sa panahon ngayon, O God, hallelujah, hallelujah, na andon, Panginoon, O God, na talagang kailangan namin, O God, ang mga pera, Panginoon, O God, upang kami, O Diyos, O God, ay matugunan din namin ang aming mga pangangailangan. But Lord, you are the God, Panginoon, O God, na hallelujah, mapapagtiwalaan namin, O God. Tapat ka sa pangakong mo, Lord, na hindi mo kami iiwanan, hindi mo kami pababayaan. You will supply all our needs, O God, according to your riches and glory there in heaven, O God. Kaya, Panginoon, sa amin pong mga puso, maging sa aking kapatiran sa ngayon, Panginoon, O God, hallelujah, dalangin ko, Panginoon, O God, na tunay nga pong maisakapamuhay namin, O God, ang isinasabi mo at inuutos namin mo sa amin na ibigay namin ng buong-buo ang aming tithes, O God, maging ang aming offering, Panginoon, O God, dahil through this, O God, na ma-magnify ka namin, O God, na ipakita namin, Panginoon, ang aming obedience sa iyo, ang aming trust sa iyo, Panginoon, O God, hallelujah, at ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, Panginoon, ng aming mga pangangailangan, O God, dahil, Lord, thank you, we cannot outgive you, Panginoon, O God, hallelujah. Ikaw ang Diyos, Panginoon, na pinagmumula ng lahat ng bagay. Kaya, Lord, salamat po ng marami. Pagpalain mo ang bawat isa na magbibigay, O God. At Lord, sa mga kapatid namin na wala pa pong kakayahang magbigay, kung wala man po silang hanap buhay, Panginoon, o pinagkakakitaan, where I am praying, Panginoon, O God, hallelujah, na Panginoon, pagpalain mo sila ng trabaho, Panginoon, O God, o source of income, O God, upang maranasan din po nila, Panginoon, O God, ang biyaya at sakripisyo ng pagbibigay, Lord. Salamat, pagpalain mo ang lahat ng salaping maiipon, O God,
At katulad nga po ng sinabi mo, dakilang Diyos, O God, magamit lang ito para sa ikalalago ng gawain mo dito sa lupa, O God, sa paghayo, Lord God, sa pag-uwi ng soul, Panginoon, O God, at sa lahat ng pangangailangan dito po sa aming templo. Thank you, Father God. Thank you, Lord. We praise you, Lord. We glorify your name, and we give you back to you all the praises, the glory, and thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen. Kagandahan mo ay pagmasdan, ang
Amen. Dadako po tayo sa ating announcement. Tomorrow po, Monday, we will have our prayer matters po. 7:30 p.m. po yan together with Rev Stella po. And our home with week service po will be held sa bahay po ni Sister Ian po sa Wednesday, November 12 po. And then on Thursdays po, 7:30 p.m., Tinig ng Pag-asa. We have our upcoming events po. Youth Service, Strengthen Your Core, November 22. Dito po yan sa worship hall po natin. Afternoon service po. And on November 28, 8 to 12, midnight po, our worship, word, and midnight prayer. And prayer night po. Yan, so darating po, December 7 po, ito po yung magiging joint fellowship po natin. Joint Christmas party po, first Sunday. So, ang lahat po ay dadalo po at ito po ay ito na po ang ating Christmas party. And don't forget to follow and subscribe po on our social media, on our Facebook and YouTube channel, and with sa ating pong Instagram, JBLU_church po. Ano lang po, mamaya po, lahat po ng leaders, workers, meron po lang po tayong 5 minutes meeting po regarding yun nga po sa ating Christmas party and joint fellowship. Dahil nung last Monday po, nag-meeting po yung mga pastors natin. So, para po maibaba po natin kung ano po yung mga napag-meetingan po natin. Madali lang po ito, parang ano lang naman po natin, i-overview lang po yung mga napag-meetingan. Tsaka para rin po, yun nga po sa mga preparations po natin for ano po. So, praise God po, tayong lahat ay tumayo. At katulad po nung sabi po ni Rev Stella kanina po, di ba, na sabi nga po, we have to declare the Word of God. So, bago po tayo dumako sa ating huling panalangin, yun nga po, kanina pong umaga, tinatanong ko po kay Lord kung sino po ang mag-closing prayer. At bigla po nilagay ni Lord sa akin na yun nga, before po tayo mag-pray, let's declare this po. Amen? Let's declare Psalm 91. Amen? Sabi nga po ay ito yung panghahawakan po natin. Sabi nga po, nandyan na po yung bagyo. Kumbaga, yun nga po talagang the miracle working hand na po ni Lord kung mabilis tong dadaan sa bansa natin or ililihis. Ano na po ni Lord yon? Kumbaga, it's up to the Lord kung ano po yung, kumbaga, mangyayari doon sa bagyo. Pero tayo po, sabi nga, ang panghahawakan po natin ay ang salita ng Diyos. Amen? That this Psalm 91, let's stand on it. At yun nga po kanina, ang patuloy pong binibigay na awit po sa akin ni Lord ay yung pong yung still na sabi nga po, when the oceans rise and thunder roars, I will soar with you above the storm. So, as the children of God, we will soar above the storm. Amen? Kumbaga, si Lord po ang mag-iingat at magagabay, and let's claim this not only for ourselves but only for our family. So sabay-sabay po natin itong i-declare. Declare it with all your might na naririnig po natin. Amen? Because sabi nga po, faith comes by hearing and hearing the Word of God. So as we will declare it, be sure naririnig mo po yung boses mo. Amen? And let's declare it by faith. Amen? Sa pagbinigkas po natin ito ay buong puso po at buong pananampalataya sa Panginoon that our God will going to do this. At yun nga po, siyang kasama natin as we go through this storm. Amen? So, sabay-sabay po tayo. 1, 2, 3. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge.
His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked. Because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place, no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. For he shall give his angels charge over you to keep you in all your ways. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent you shall trample underfoot. Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him and show him my salvation. Yes, oh God, we thank you, Lord. We thank you, oh God, for your word. We thank you for your promises, oh God. Lord, we stand on your word, oh God. We stand, oh God, Lord, sa mga salita mo na inihayag mo sa amin sa umagang ito, na patuloy po kaming magpapasalamat. Bagamat kami po ay daraan, Panginoon, sa bagyong ito, but Lord, the truth that you have said that, Lord, you will deliver us. You are with us, oh God, and you will send forth your angels, oh God, to take charge over us. Father, we pray, oh God, this, Lord, this day and even, Panginoon, sa mga darating na araw, Lord, send forth your millions of angels, Lord, to take charge over our nation. Simula, Lord, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lord, surround us with your angels, oh God. Lord, your destroying angels that will destroy, oh God, Lord, this storm, oh God. At Lord, salamat, Panginoon. Let the walls of fire surround us, oh God. Even, Lord, we plead by the blood of Jesus to each and every one of us na, Lord, yes, oh God, tunay nga po, Panginoon, ang mga totoong anak mo, oh God, ay makakaranas, Lord, ng mga salita mong ito, Panginoon. 1,000 may fall at our side, 10,000 at our right hand, but it shall not come near us, oh God, because, Lord, you are faithful to your word. You are faithful, God, na Panginoon, na aming Diyos at tagapagligtas. Salamat, Lord. Patuloy kaming magpapasalamat sa iyo, magpupuri, sasambahin ka at dadakilain ka. And even, Panginoon, Lord, sa mga salita mong natanggap po namin ngayong umagang ito, let it be hidden, O God, into our hearts. Let it be, O God, Lord, Panginoon, magbunga sa buhay po ng bawat isa, O God, that, Lord, yes, O God, patuloy na, Panginoon, Holy Spirit, always remind us, oh God, to be thankful, oh God, in every situations of our lives, in the good times, in the bad times of our lives, because, Lord, you are seated on the throne, and you are worthy, oh God, Lord, to be praised, to be worshiped, oh God, na ialay namin ang mga pagsambat, papuri, pasasalamat sa iyo, oh God, dahil, Panginoon, ikaw po, Diyos, ang Lord, nakaupo sa trono dyan sa kalangitan, and you are in control of everything, oh God. Lord, salamat, salamat. Dahil, Panginoon, patuloy mo pong bibigyan ng kapayapaan ang puso ng bawat isa. Lord, we pray, oh God, for the wisdom, for the knowledge, oh God, understanding, oh God, and even, oh God, the discernment, oh God, na, Lord, hindi po makot unaware ang iyong mga anak, but, Lord, through the Holy Spirit, you will lead us, you will guide us, oh God, Lord, sa mga dapat po namin gawin, oh God, and even, Panginoon, yes, oh God, as you will take care of us, oh God, as you, oh God, Lord, protect your people, oh God, we also pray, oh God, Lord, yes, oh God, for the protection sa amin po mga kababayang Pilipino, oh God, na Lord, dadaanan ng bagyong ito. Father, we plead, oh God, Lord, your mercy and your grace, Panginoon, sa mga lugar na yon na hindi, Panginoon, maraming masasalanta, oh God, at Lord, sa iyong kapangyarihan, oh God, mabilis pong lalabas ang bagyong ito, Panginoon, sa bansang Pilipinas, oh God. Father, we ask, oh God,
yes, Lord, ang iyo pong makapangyarihang kamay ang patuloy na, Lord, kumilos, oh God, Lord, sa amin pong bansang Pilipinas, oh God, at Lord, yes, oh Father God, sa puso, Panginoon, ng bawat mamamayang Pilipino, at tunay na ang pagtawag sa iyo, oh God, na ikaw lamang, Panginoon, ang hinga ng tulong, oh God, dahil ikaw ang Diyos na, Lord, tutulong, Panginoon, sa bawat isa. Salamat po, Panginoon. Yes, oh Father God, teach us how to be still and know that you are our God, na kayo po, Panginoon, ang Diyos na hindi magpapabaya, hindi iiwan ang iyong mga anak, oh God. At Lord, salamat po, Panginoon, sa iyong anak na ginamit, oh God. Sa umaga pong ito, continue to bless her, oh God. Lord, reveal more of yourself to her. At salamat po, Panginoon, sa wisdom, knowledge, understanding na patuloy niyo po binubuo sa kanya, oh God, na ito po, Panginoon, ay patuloy po na maihayag po niya sa bawat isa sa amin, oh God. Lord, thank you for the life of Rev Stella, oh God. Continue to bless her, oh God. Even, Panginoon, ang kanya pong buong sambahayan. And even, Lord, ang bawat isa na, Lord, tumanggap ng iyong salita sa umagang ito po'y babaunin namin sa aming mga tahanan. Dadalhin namin, oh Diyos, ang mga salita mo na aming, Lord, sandigan, aming kalakasan, at Lord, aming tatayuan, oh God, dahil ikaw po ay tapat sa iyong mga pangako. Maging, Lord, ang mga kapatid at magulang po namin na nakasama namin sa live, continue to bless them, oh God, at ingatan niyo po ang bawat isa sa amin, oh God. Lord, we entrust our lives to you. Our lives belongs to you, oh God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, mangyari ang kalooban mo. Let your kingdom come. Let your will be done on earth as it is in heaven, oh Father God. We praise you this morning. We thank you. We honor you. We love you, Jesus. We love you, Father God. We love you, Holy Spirit. To you alone be all the glory and all the praises and adoration. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Praise God po. Amen po rin, Panginoon. Sige po. So, yan, mabilis.